saya and overwhelmed, and at the same time mas excited ako this time kasi binigyan ako ng creative freedom ng Star Music to mas maging involved din this time sa second album. So yun, sobrang saya and sobrang excited what's gonna happen sa buong album. More than yung sa singing, mag-focus sa singing ko, mas gusto kong mag-focus sa kung ano yung ma-share ko sa listeners. I mean, personally ako, pag nakikinig ako ng kanta, gusto ko nare-release ako eh. Kung masaya ako, na-amplify yung saya ko pag meron ako narinig na kanta na kumurot sa akin para mas maging masaya. Ngayon kung na-heartbroken ako, nakinig ako ng isang kanta na malungkot, mas nare-release ko, mas gumagaan yung loob ko kasi natulungan ako ng kanta ma-release. So this time, yung second album, yun ang goal ko is mas makapag-reach out sa tao. More than yung mag-focus ako sa sarili ko, gusto ko mag-focus sa nararamdaman ng mga makikinig. Kung paano mai-relate yung music ko sa kanila. Mas yun ang gusto kong maging focus na yung second album. So ang priority mo are the listeners na kailangan makabot nila. Kailangan makabot nila si Daryl Long through your singing and through your song. So ma-release din sila kung anong nararamdaman nila. It's actually yung unang album was karamihan ko talaga songs ni Sir Benny. Eh yung ikaw na nga yung pinaka parang naging flag nung ano, carrier nung ano yun, nung album, yung ikaw na nga, which parang ginawa ko ng version and pinikap ko ng teleserye na Bridges of Love. So talagang hanggang ngayon talaga sobrang utang na loob yung pagtanaw ko kay Sir Benny dahil sa mga unang nagtiwala talaga sa akin na nagtiwala siya sa akin na gawa ko ng version yung mga hit songs niya. And this time, excited ako na kahit binigyan ako ng chance ng Star Music na mas maging hands-on sa album na to, andito pa rin si Sir Benny to support me on the way. Sabi ko, Daryl is a very good songwriter. So sabi sa kanya, keep on writing songs na sabi ko, this should be the 2018, kailangan makapagpalipad ka ng original song as in you are the first version. Yun ang dream ko sa kanya. Sabi ko, any writer will do provided na andin yung support system ng ABS na kasi merong isang sekreto na nangyari because of the yung nga nasa teleserye, lumipad yung ikaw na nga uli of the Daryl Ong's version. Gumagawa natin uli yun and then we'll be coming up with original song na as in siya yung first version. Yun ang pinaka-best for Daryl Ong. Yung song na unang lalabas is entitled Mahal Pa Rin Kita. Sinulat ko po yun and basically ano lang siya, parang minsan sa isang relationship pa naghiwalay kayo, ayon sa naranasan ko, kasi maraming pag kinausap mo yung ex mo, marami kang gustong sabihin, maraming gusto mong i-justify yung side mo, gusto mong minsan kung mahal mo talaga siya, gusto mo rin i-justify yung nagawa niya, pero ang bottom line, ang gusto mo lang naman talagang sabihin is mahal pa rin kita. Parang yun yung kanta na ang dami na nating, ang tagal nang hindi tayo nagkita, ang tagal tayo hindi nagkasama, marami na akong moments na ako lang mag-isa, nare-record ko pa rin yung magkakasama tayo, pero alam mo, huwag natin pahabain yung usapan. Gusto ko lang sabihin na mahal pa rin kita. Pero hindi na tayo. Friends na lang. So ngayon yung direction po is all originals. Ngayon kung sinong nagsulat, meron pong iba rin composer, si Sir Kiko Salazar and Sir Rock Santos. And hopefully, Sir Benny makapagbigay tayo po ng original song. If you will be needing me as one single song, it's alright. I write it for you. Kasi ako sa akin, ano, being discoverer din ni Daryl, ang gusto ko sa kanya, makita ko siya na isang, artist. Kasi as of this time, walang ganun, bakante yung lugar ngayon. And sa kanya ko nakikita yung isang situation na yun na baka. Ang masasabi ko lang, meron din kaming, actually hindi pa nilalabas, pero merong Korean producer, composer, na meron siyang binigay sa akin dalawang Korean songs na translated in English at binigyan niya kami ng pwede namin itagalize at pwede isama sa album. So, nai-release din sa Korea. Nice one. Ganda yan. Well, yun ang inaasahan namin and then yung dinidim ko para sa kanya na yun nga, yung support ng ABS is magawa namin because I'm dreaming of coming up with an original song na talaga siya yung first version. Any writer will do provided na marinig natin sa inyo.